Welcome sa EE Lectures. Bali, for this episode, ang discussion natin is about dun sa practical transformer at voltage regulation. So, bago natin simulan ang discussion sa practical transformer at voltage regulation, ang gagawin muna natin, no, backtrack tayo ulit dun sa discussion nung unang topic, which is yung basic principles ng transformer. So, nakalimutan ko pala yung mismong operation ng transformer doon, no? Okay, so sa sobrang dami natin ng diniscuss, nakalimutan ko kung paano siya nagwo-work talaga, di ba? Pero nabanggit natin yung governing law, which is yung Faraday's law of electromagnetic induction. So, yung kinuha natin doon is yung whenever a flux linking a coil changes, there is an induced EMF. So, hindi katulad ng isang generator or ng isang motor na meron silang gumagalaw na part. So, walang gumagalaw na part sa transformer. So, ngayon, di ba, paano siya nakakapag-induce ng EMF? So, more on sa isang transformer, kahit hindi gumagalaw yung mga conductors, yung magnetic flux yung gumagalaw dun. Kasi, di ba, yung supply natin is AC. Recall, no? Tapos, di ba, yung magnetic flux natin is directly proportional dun sa current. So, kung merong current, merong magnetic flux. So, nagkakaroon ng build-up ng flux, at the same time, nagkakaroon ng breakdown. So, lalabas dito sa transformer natin na ito, for example, nagbi-build up siya on the first half, so magbi-build up yung magnetic flux. Okay, so palakas ng palakas yung strength niya, di ba? And then, makakapunta siya sa secondary side. Okay? And then, mangyayari naman, di ba? Once na mag-breakdown, liliit naman siya, di ba? Okay? So, papaliit yung flux natin. And then, mangyayari, magbi-build up ulit siya, pero on the negative side. So, lalabas, yung magnetic flux natin, magbi-build up ulit siya, pero reverse yung direction. Okay, so dito na yung time na nangyayari yung hysteresis loss. Okay, so ayan. Bali, nagka-cut siya ulit. So ngayon, lalabas, meron kang induced voltage sa secondary. Ang gumagalaw mismo dun sa transformer is yung flux. So stationary yung mga coil natin. Pero since gumagalaw back and forth yung flux, diba? Tapos nag-iiba ng direction, nakakapag-cut siya dito sa secondary side. So, ganun kung paano nag-ooperate yung isang transformer. So, ayan na yung parang pinaka-working principle niya. Tapos, ayun nga, yung turns ratio, yung A, which is yung number of primary turns all over secondary turns, or let's say, di ba, yung primary voltage all over secondary voltage, so yung E sub 2. At gamit yung formula ng power, di ba, napagtapat natin si E tsaka si I. So, yung turns ratio naman kapag I, bali, I to I1. So, mangyayari, kapag minultiply natin itong term na to dito sa voltage natin, so, ganito yung magiging itsura niyan. So, E sub 1, I sub 1, and then E sub 2, I sub 2. So, A squared na siya. Eh, di ba yung E sub 1, I sub 1 is impedance? So, we can say na yung Z1 all over Z2 is equal sa A squared. So, magiging true din yan for R1, R2, tapos kay X1, X2. So, bali, mamaya magagamit natin yung mga equations na yan kung kinakailangan. Okay? So, pagdating naman dun sa sizing ng conductor, so, di ba kapag tinanong ka, sino yung malaking wire dun? Yung high voltage side or yung low voltage side? So, syempre, yung lalabas, yung matabang wire dun or yung malaki is yung low voltage side. Kasi, di ba, ang basis nung laki nung tanso natin, which is current, okay? So, paano tataas yung current? So, kapag mababa yung voltahe, kasi di ba yung I is equal sa S over V. So, kung mababa yung voltage, mataas yung kuryente.
So, para madala mo yung mataas na kuryente, kailangan malaki yung conductor. So, ibig sabihin, kapag nakita ka ng winding, kung sino yung maliit na wire dun, or let's say manipis, siya yung high voltage side. Kasi, di ba, kapag high voltage, maliit yung current. So, ibig sabihin, di ba, yung size na conductor mo mas maliit compared dun sa low voltage side. So, with that, tingin ko pwede na tayo pumunta sa practical transformer. So, yung practical transformer, siya yung merong resistance at merong magnetic leakage. So, ano ba yung magnetic leakage na yun? So, meaning, once na mag-produce ng flux dun sa primary side, okay, bali, hindi lahat ng flux is nakukuha dun sa secondary side. So, bali, nagkakaroon tayo ng tagas na tinatawag. At yung tagas na yun is related siya dun sa reactance. Kaya dun sa isang practical transformer, kung ire-represent natin siya, siya yung transformer na mayroong resistance at leakage reactance na tinatawag. Okay? So, nang dahil dun sa magnetic leakage, eh, magkakaroon ka ng leakage reactance. Kaya kapag in-express natin yung circuit ng isang transformer, magkakaroon siya ng series na RX sa primary side, which is yung impedance niya, and then magkakaroon din tayo ng RX dun sa secondary side, which is yung impedance naman ng secondary side. Pero ito yung magiging problema dyan. Kasi diba yung isang transformer, iba yung primary niya, iba yung secondary, iba yung voltage. Hindi katulad ng battery, di ba? Ayun, alam mong source yung battery, or let's say yung generator is a source. Pero ang transformer, hindi siya source eh. Kaya medyo problematic siya kapag kumonek siya sa network. Or let's say, di ba, network ng power system mo, di ba? So, mamaya 230, tas mamaya 7,000 na. Okay? E tapos hindi naman siya source voltage, di ba? So, kapag nag-perform ka ng mga KVL, KCL, nagkakaroon ng problem. Kasi nga, di ba, iba yung profiling ng reactance dito eh, compare dun sa kabilang side. So, yung problema na yun, na-address naman yun by the use of per unit analysis. So, bali, topic natin kasi siya sa power system. So, ngayon dito sa AC machine, sa transformer, may part na hindi pa natin pinoproblema yun. Kasi yung transformer natin na sinosolve natin dito is parang nakafocus lang tayo dun sa transformer mismo. Hindi pa natin pinoproblema kung naka-interconnect ba si transformer dun sa network. Kumbaga, sariling mundo lang muna ng transformer yung pinoproblema natin. Okay? So, ngayon, yung practical transformer na yan, di ba? Para makapag-solve tayo, kailangan natin ma-represent siya as one circuit. So, hindi kasi po pwedeng ganito siya. So, kasi parang lalabas putol yung circuit. Kasi, di ba, ang transformer, pwera si auto-transformer, are magnetically connected. Hindi sila electrically connected. So, lumalabas parang may sariling mundo si primary side, tapos may sariling mundo si secondary side. Nagkaka-interlink lang sila because of magnetic induction. So, magnetically connected lang sila, hindi sila electrically connected. So, kung meron transformer na parang electrically connected yung primary niya sa secondary, yun ay yung auto-transformer. So, magiging future topic pa natin iyon dito sa AC machines. So, ngayon, focus lang muna tayo sa basic na transformer. So, itong circuit na to, kailangan pa rin natin siya i-represent as one. So, yung parang isang single loop circuit. So, ang kailangan natin ngayon gawin is i-represent siya as one. So, meron tayong dalawang method kung paano nire-represent yung circuit ng isang transformer. Pwede natin siyang i-refer sa primary side or pwede natin siyang i-refer sa secondary side. Yung equivalent circuit ng transformer. Pero ibang usapan kapag in-interconnect na natin siya sa power system, no, hindi na basta mag-work yung refer sa primary at refer sa secondary. So ngayon, tignan natin yung equivalent, no, circuit refer sa primary side and secondary side.
So kung i-express natin yung transformer na referred sa primary side, ito yung itsura niya. Okay? So yung reactance at resistance natin na nasa secondary side, in-express natin in terms of primary. So kung naaalala nyo kanina, di ba, yung R1 all over R2 is equal sa A squared. E di yung R1 lalabas is A squared R2. So ganun yung ginawa natin sa resistance dito. Para yung resistance dito is in terms of R1. Iba pa yung R1 mismo na nasa primary side talaga. And then si reactance, ganun din yung in-employ nating formula. Kaya magkakaroon na tayo ngayon ng circuit na refer sa primary side. So dito naman, makikita natin, meron tayong turns ratio, no? So yung secondary voltage, ni-refer din natin siya as primary. So lalabas kasi, in the face of voltage regulation, etong side na to, siya si VFL. Or yung voltage full load. Kaya dito, pinalitan ko siya ng V2 na lang kaysa sa E2. Tapos, etong nasa side naman na to ng E1, eto si VNL or yung voltage at no load. Okay? E1 or voltage at no load. So, ibig sabihin, yung pinaka isa buwan talaga natin dapat is composed of yung A E2 tapos plus yung mga voltage drop. So, once na meron na tayong simplified circuit, di ba? Pwede na nating ma-analyze yan. Okay? By KVL lang, makakukuha natin yan. So, ngayon, kung i-express natin yung resistance in terms of primary side, yung RO1, bali magiging equation mo is yung R1 mismo plus yung A squared R2, yung secondary side na naka-refer sa primary side para lumapat siya. Tapos, yung reactance naman, okay, na equivalent sa primary side is yung reactance mismo ng primary side plus yung reactance ng secondary side na in-express natin in terms of primary side. So, eto na siya. And then, yung impedance. So, tandaan, AC machines to. So, ang isang prerequisite nito is electrical circuits too, which is yung AC circuits. So, ibig sabihin, dapat alam nyo na to. Tapos nyo na yung AC circuits eh. So, kung sisimplihan natin yung circuit, pwede natin masabi yung isang transformer is isang RL circuit na kung saan, di ba, meron tayong equivalent resistance sa primary side at equivalent reactance sa primary side, kung refer sa primary side. Okay? Tapos, ito si E sub 1. Or let's say, pwede natin sabihin, ito si V sub 1. Or AV2 or AE2. Iisa lang yan. So, kung gusto mo makuha itong E sub 1, edi KVL ka lang. So, since in terms of primary side ka, edi I1 to. So, once na ma-KVL mo yan, yung E sub 1 mo is equal sa V sub 1, let's say. So, in complex form, plus I multiply by RE sub 1 plus JX E sub 1. So, ayan na. Bali, naging ano na siya. Simpleng RL circuit. So, ganyan yung equivalent circuit mo kapag refer sa primary side. So, meron namang mga ibang nagsosolve naka-refer yung transformer nila sa secondary side. So, bali, ganito siya ngayon. So, ang nagdo-dominate ngayon dito is yung secondary side. So, yung mga nasa primary side natin, i-express natin sila ngayon in terms of secondary side. So, balik tayo dun sa formula kanina. Diba yung R1 all over R2 is equal sa A squared. So, lalabas diba si R2 is equal sa R1 over A squared. Kaya ngayon, sila primary resistance natin in over A squared natin para ma-express natin sila in terms of secondary side. Para pwede na natin i-represent as isang circuit yung transformer natin na mukhang hindi putol si primary at secondary. Okay? So, in terms naman dun sa voltage, so, di ba, E sub 1 all over E sub 2 is equal sa A.
So, bali yung E sub 2 mo is equal sa E sub 1 all over A. Okay? So, magandang i-express itong E sub 2 na to as voltage full load. Or let's say V2 na lang para hindi nakakalito. So, itong side naman na to, ito si E sub 2 mismo. Or pwede natin sabihin siya yung voltage at no load. So, yung voltage full load plus yung voltage drop. So, since naka-refer tayo sa secondary side, ang representation natin ng current is I2. So, ngayon, yung equivalent resistance natin refer sa secondary side, edi ipagpa-plus lang natin yung R2 mismo, pati yung R1 na in-express natin in terms sa secondary side. So, ganun lang rin lalabas kay reactance. And then, impedance, tinatanong pa ba yan? R plus JX, di ba? Circuits 2. So, ngayon, pwede mo na siyang i-represent as simple RL circuit kapag na-express mo na yung resistance at reactance sa secondary side. So, RE sub 2, tapos JXE sub 2. Okay? So, bali dito si V2, tapos dito si E sub 2. Tapos yung nagsi-circulate na current is si I2. So, kapag na-KVL mo yan, yung E sub 2 is equal sa V2 plus I2 tapos RE sub 2 plus JXE sub 2. So, bali ganyan yung magiging circuit natin kung i-refer natin siya sa secondary side. So, kailangan mo kasi mamili eh. It's either primary or secondary. Pero mas exciting yan kapag nasa power system ka na kasi pwede mo ma-obliterate yan eh by the use of per unit method. Okay? So ngayon, punta naman tayo sa voltage regulation. So napag-usapan na kasi natin yan, di ba, dun sa DC machines. So sa DC machines, siya yung amount of percent voltage rise when the load is removed. Or pwede mo sabihin, siya yung voltage dip once na sumalpak yung load. So ngayon, magkakaroon tayo ng problema dun. For example, meron kang transformer na 7.2 kV is to 230 volts. Okay? So, based sa representation natin kanina, magkakaroon ng voltage drop eh. So, dun sa circuit natin na meron tayong RL circuit, di ba? Hindi natin pwede sabihin na 230 volts yung ibibigay natin dito sa part na to or yung lalabas agad dun sa paunang secondary side. Kasi magkakaroon siya ng voltage drop na nanggaling dun sa resistance at reactance or let's say dun sa impedance. So technically lalabas, edi less than 230 to. So ngayon, ano ibig sabihin nun? Parang hindi ka nag-operate dun sa rating mo. Kasi ito yung nakalagay na rating mo, di ba? Pero iba yung lumalabas. Kaya nandito ngayon si voltage regulation para malaman natin, di ba, kung ano ba yung ilalagay natin dun sa primary side or ano dapat yung ine-expect nating voltage sa secondary side, 'di ba? Para once na mag-occur yung voltage drop, yung lalabas na rating is yung nandun sa nameplate. So let's say 230 volts or kung naka-refer naman tayo sa primary side, yung 7.2 kV. Kasi kailangan natin yan yung nag-a-appear mismo eh na kuha. So doon pumapasok yung halaga nung voltage regulation. So, what's na malaman mo yung voltage regulation, hindi parang alam mo rin yung kailangan mong ilagay na voltahe para makamit niya yung rating niya. Kasi kung magsimula ka dyan sa rating na yan, magkakaroon pa ng voltage drop, edi mas mababa yung parang pinaka lalabas. So, for voltage regulation, marami tayong formula dito. Pero masasabi ko, yung formula na gagamitin natin is depende dun sa sitwasyon ng problem. Okay? So, yung una natin is pwede natin siya gawin through magnitude only or complex form. So, ganun pa naman rin yung formula ng voltage regulation. So, yung V no load minus V full load over V full load. So, yung V no load na yan, pwede natin i-express in primary or secondary terms. So, ganun din si full load. So, kung primary, lahat yan, primary. Kung secondary, lahat yan ay secondary.
So, kung magnitude only, ito yung magiging formula mo, yung mahabang square root. So, yung B full load, okay? Ito yung equation ng B no load, no? Either primary or secondary. So, B full load, either primary or secondary, cosine theta. So, plus IR squared, okay? So, naka-squared sila lahat. So, yung I dito, depende kung primary siya. So, kung primary I1, so kung secondary I2. Plus, so BFL, primary or secondary, tapos sin theta. So, positive, negative. Depende kung lagging or leading. So, IX, so I sub 1, XE sub 1 kung refer sa primary side. I sub 2, XE sub 2 kung refer sa secondary side. So, after mo makuha yung no load, pwede ka na mag-solve ng voltage regulation. So, ito yung favorite ko, yung complex form, kasi mas madali ito eh. Tsaka, kamukha niya yung sending end voltage ng short transmission line, kaya mas madali. So, yung E sub 1 or E sub 2 or yung B no load is equal sa yung B full load ng primary or secondary plus yung current. Depende kung naka-refer ka sa primary or secondary bar yung power factor angle. Tapos, multiply dun sa voltage drop, which is si RE, equivalent resistance sa primary or secondary, ganun din sa reactance. So, technically, ito yung dinerive natin kanina eh. Diba? Ito siya. Okay. So, iisa lang sila. Okay. So, pwede mo siya ma-derive through normal na circuit lang. Pero kung magnitude only, bali ganito siya. So, tandaan lang, kapag ito yung ginamit mo, ang kailangan mo lang kunin doon sa complex number is yung R. Kasi normally, kapag sinolve yan, ang magiging sagot mo is R bar theta eh. Pero kapag nag-compute ka kasi ng voltage regulation na ganito, ang kailangan na component mo lang dito is yung R. So, magagawa naman yan by the use of absolute, no? So, shift, tapos height doon sa calculus mo. Ma-extract mo na yung R doon sa R bar theta. So, ngayon yung susunod natin, may kakaiba tayong formula ng voltage regulation, depende rin sa sitwasyon yan. So, tandaan kung primary-primary, kung secondary-secondary, hindi ko na lang muna siya nilagyan ng subscript. So, parang iyan yung general equation. So, bali, pwede siyang IR, pwede siyang percent IR, or percent R. So, sa libro ni Teraha, lumalabas, ito yung formula ng voltage regulation kapag approximately. Okay, so kapag accurately, kasama na tong 1 over 200 multiply by Ix, so cosine theta, so negative positive IR sine theta. So tandaan lang, yung positive negative nag-iiba, no? So kung laging, naka-positive ka dito, pero pagdating mo dun sa secondary side, or yung second part ng formula para maging ano siya accurately, okay, negative na yung lagging. Tapos yung leading naman baliktad, negative dito sa first part and then magiging positive siya dun sa second part. So kung naka percent IR yung mga problem nyo, eh pwede naman siya. So percent IX din ito. Okay, so dire-diretso lang siya. Or, pwede ka gumamit ng ganitong formula. So, mahabang square root, cosine theta, plus percent IR squared, or plus sine theta, positive negative percent IX squared. Tapos, sa labas ng square root, may minus 1. And then, imumultiply mo sa 100%. Okay, so, bali yung magiging sagot mo dun, yun na yung voltage regulation. So, kuha mo na kagad siya. So, dito, kailangan mo pa rin i-multiply ito sa 100% para makuha mo yung, ano, yung pinaka-voltage regulation. So, with that, pwede na tayo tingin ko mag-solve ng problem, no? So, may apply natin yung natutunan natin ngayon. Okay. So, nakakahiyak. Okay, so for problem number 1, meron tayong 50 kVA. 2,500 is 250 volts. So, single phase transformer na meron siyang primary resistance and reactance
na 1.25 and 5.75 ohms respectively. So furthermore, yung secondary resistance, tapos yung reactance niya ay 0.003 and 0.015 ohms respectively. So kita natin, di ba, kapag low yung voltage, mababa yung resistance ng mga wire. So meaning malaki yung size niyan. So kung naalala nyo, di ba, sa circuits 1, yung resistance ng isang wire is rho L over A. Eh kung malaki yung conductor, edi technically mababa yung resistance niyan. Okay, so ngayon ang pinapahanap sa atin, equivalent resistance refers sa primary side. So RE sub 1. Tapos equivalent resistance refers sa secondary side. Tapos equivalent reactance refers sa primary side, refer din sa secondary side. Ganun din si impedance. So si impedance, tingin ko kahit hindi na natin sagutan dyan eh, kasi di ba, pwede naman natin siya i-express in rectangular form, which is R plus JX. Or kung naka-polar form, ayun, pagsamahin mo, kaya naman i-perform ni Calco yan. And then, yung pinaka-last part natin is yung percent voltage regulation at full load. So, meaning, isasagad natin si 50 kVA at unity power factor. So, kakaiba ito, hindi siya lagging or leading, kundi unity siya. So, ngayon, sagutan na natin yan. So, ito na yung friendly calculo natin. So, ginawa ko muna, edi mag-focus na lang muna tayo sa primary side. And then after, secondary side. Pagkatapos mag-solve tayo ng percent voltage regulation. So, gagawin ko, isosolve ko siya ng magnitude tsaka true complex numbers. Tingnan natin kung parehas yung sagot. And then, itatry ko siya isolve ng refer sa primary side or refer sa secondary side. Yung percent VR natin. Para malaman ninyo, kung ano man yung gamitin nyo doon sa dalawa, eh parehas lang yung magiging sagot in terms of percent VR. So, ngayon, sagutan na natin yan. Okay, so, for RE sub 1, so RE sub 1 is equal sa R1 plus A squared R2. So, bali 1.25 plus 10 squared. Okay, multiply by 0.003 ohms. So, bali yung magiging equivalent resistance natin referred sa primary ay 1.25 plus 10 squared and then multiply by 0.003. Okay, bali 1.55 ohms. And then, pagdating naman dun sa reactance, so same lang din, no? So, X1 plus A squared X2. So, normally, no, mas mataas yung reactance sa resistance sa mga inductive type of load or kahit sa mga design ng mga alternator or induction motor. So, pare-pareha sila. Silang may mga coil. So, 5.75 plus 10 squared multiply by 0.015. Okay, so yung magiging reactance natin dyan is equals to, so, i-store pala natin to, no, sa Y. Okay. And then, yung pangalawa, 5.75 plus 10 squared multiply by 0.015. Okay, 7.25. Store natin sa X. Okay. So, ayan, 7.25 ohms. So, yung ZE sub 1 natin, edi pagsamahin na lang natin yan. So, 1.55 plus J 7.25 ohms. So, natapos na natin yung primary side, lipat naman tayo sa secondary side. So, for RE sub 2, bali is equal sa R1 siya, all over A squared plus R2. So, ngayon, magmumukha silang mababa lahat, no? Okay? So, bali, 1.25 all over 10 squared plus 0.003 ohms. So, mangyayari dyan, kamukayan nito. Kaya nga lang, mababa siya. So,
So, pwede na lang kasi natin i-turns ratio yan, tingin ko eh. Let's say ha, yung R natin divided by 10 squared. So, 0.0155. O, tignan nga natin. So, bali, 1.25 divided by 10 squared. Okay, so plus 0.003. Okay, yun nga, 0.0155. So sa x, ganun din yung mangyayari niyan. Bali, ano yan? Magiging 0.0725. Parang ganun siya mangyayari. So, try nga natin. So, xe sub 2 is equal sa x1 all over a squared plus x2. So, bali si 5.75 divided by 10 squared plus 0.015. Okay? So, ang expected natin, di ba, parang 7.25 divided by 10 squared. Okay, so 0.0725. So, mukhang mas madali yung... Yun, di ba, kapag nakuha mo na yung isang side, let's say RE sub 1, di ba, tapos RE sub 2, pwede natin rin siya applyan ng A squared. Pati na rin si reactance at si impedance. So, ayan, bali... 5.75 divided by 10 squared plus 0.015. So, ayan, 0.0725 nga. So, dapat pala, ginawa natin diretso na lang ganito para mas madali. So, ohms. So, ngayon, lalabas para dun sa impedance natin, yung ZE sub 2, is equals to, so masyado mababa ito, no? 0.0155 plus J, 0.0725 ohms. Okay? So, ayan na sila. Bali, yung susunod na gagawin na natin is magsosolve na tayo ng percent VR. So, ito na yung exciting na part. So, unity power factor. So, di ba... Kapag unity power factor, PF mo is equal sa 1, yung theta mo is equals to 0 degrees. So, meaning yung cosine theta mo is equals to 1, ang sine theta mo is equals to 0. Bali, ibig sabihin dun sa equation natin mamaya, wala na tayong V sine theta. Kasi mauubos siya eh. So, ngayon, ang una mo natin gagawin na computation is yung magnitude only, yung pagka-haba-haba, okay? So, yung percent VR kasi natin, di ba, is equal sa VNL minus BFL all over BFL. So, kapag nakalimutan nyo yung denominator, isipin nyo lang, right is always right. Sino yung nasa right? Si BFL. Edi BFL yung denominator. So, multiply by 100%. So, ngayon, kukuha tayo ng VNL in terms of primary. Gawin na lang natin yung primary tsaka secondary dun sa complex part. So, ngayon, magnitude only lang muna tayo. Okay? So, yung E sub 1 natin or yung V no load primary is equals to. Okay, so square root. So, bali, B cos theta or V na lang siya. Kasi unity power factor eh, di ba? B cos theta, 1 na lang ito eh. So, plus IR squared plus. So, yung V sin theta, eh unity power factor, di ba? Masi-zero to. Tapos, plus IR. So, kapag unity, IX pala. Ayun, sorry. Yung sa sin, kapag unity power factor, plus pa din siya. Okay? So, lahat ito gagawin natin in terms of primary. So, I1, X1. So, ngayon, kapag tinignan natin yung term natin, meron na tayong RE sub 1, XE sub 1. Ang kulang na lang natin is I1. So, yung I1 natin is equal sa S all over E sub 1. So, magnitude only lang to, no? So, 50 kVA. Okay, all over...
2,500 volts. Okay? So, 50 kVA. So, divided by 2,500. Ayun, nasa 2. Okay, so 20 ampere. So, 20 ampere. So, since may 20 ampere na tayo, eh, pwede na tayo mag-solve ng no-load voltage natin. So, bali yung magiging equation natin dyan, pagkahaba-haba. Okay, so bali si 2,500 volts, okay, plus, so 20 ampere, multiply by 1.55 ohms, okay, sarado, squared, plus. So, since unity power factor, wala na itong B sin theta, diretso na tayo dun sa 20 ampere multiply by 7.25 ohms squared. So, tandaan, itong mga terms na to, equivalent resistance at equivalent reactance yung mga yan. So, yung magiging E sa buwan natin dyan is, okay, so mahabang square root. So, yan, 2,500 plus 20 times yung in-store natin sa Y. Okay. Tapos, close. And then, si 20 ulit. Tapos, si X naman. Okay. Squared. So, yung naging sagot natin is si 2,535.15. So, store na lang natin to sa letter E. Okay. So, 2,535.15 volts. So, since may primary voltage na tayo, pwede na tayo mag-solve ng voltage regulation. So, yung percent VR natin is 2,535.15 volts minus 2,500 volts all over 2,500 volts times 100%. So, yan na yung percent VR natin. So, ngayon, ang ibig sabihin lang nito, kung gusto natin na makakuha siya ng 250 dun sa kabilang side, ang kailangan mo i-feed sa primary is hindi si 2,500, kundi si 2,535.15 volts. Kasi nga, magkakaroon pa yan ng voltage drop. Okay? So, solve na natin. So, bali, E minus 2,500 divided by 2,500 times 100%. Okay, so 1.4. So, maganda yung voltage regulation natin. Hindi siya masyadong gumalaw. So, 1.4%. So, ngayon, gawin natin, itry ko naman yung complex form. Tapos, secondary side. Okay? Para exciting. So, ano yung ibig sabihin nun? Kailangan yung magiging sagot natin dun pumantay dito. So, dapat nasa 1.4% din siya. So, sabi ko nga, it doesn't matter kung anong piliin mong side, kung primary or secondary, magli-lead iyon sa same answer. So, ngayon, bali yung E sub 2 natin, okay, or yung V and L sub 2 natin, is equal sa V2 plus I2, tapos si RE2 plus JXE2. Okay? So, ngayon, si V2 natin, si 250 volts. Okay? Meron na tayong 250 volts. Pagdating sa I2, lipat tayo dito, no? Dito na lang natin solve yung I2. So, in terms of I2, ayan, kamukha lang yan. Malamang 200 yan. Okay, pwede tayo mag-turns ratio or gamitin natin ulit si 50 kVA divided by 250 volts. So, nabawasan lang ng isang zero yung baba, di ba? Malalagyan ng isang zero yung taas. So, bali, 50 kVA divided by 250. Okay, so 200 amperes nga. Ayan, 200 amperes. So, ngayon, since unity power factor siya, di ba? Kapag nilagyan mo ng angle yan, zero lang rin.
So okay na ilagay natin dito si 200 ampere multiply by, so si 0.0155 plus J 0.0725 ohms. Okay, so yung magiging ito natin or yung VNL sub 2 is equals to, so dapat kamukha na ito, mga ano lang siya, ibig sabihin 253.515 volts. So tignan nga natin kung ganun yung mangyayari. Okay, so lipat natin siya dito. Check ko lang kung na-store. Ah, hindi. Okay, so 250 plus 200. Okay, so 0.0155 plus 0.0725J. Or lagyan natin ng ID dito. Okay? So, equals. So, ayun nga. Kamukha-kamukha yung sagot. Parang Tenor's ratio mo lang, di ba? So, ngayon, ang ginawa natin is complex form tapos secondary side. Okay, so halos kamukha siya nung nasa magnitude only natin. So, ngayon, i-store ko. Ito naman yung i-store ko sa letter E. Okay, yung complex form na yan. And then, huhugutin ko yung magnitude niya. Pero sulat muna natin. So, tama yung hula ko. 253. So, 253.515 bar angle. So, 3.278. So, 278 degrees volts. So, tandaan, kapag nag-perform tayo ng percent voltage regulation, hindi natin isasama yung angle. Kailangan yung magnitude lang. So, ang kailangan mo lang gawin dun is, di ba, shift, tapos yung height para absolute. Tapos isalpak mo dun yung complex number. So, ngayon, padala ko to sa F. So, ayan, di ba, natanggal na natin. So, 253.515 na lang siya. So, ngayon, kung kukuha tayo ng percent VR, so, E sub 2 minus V2 all over V2 or yung VNL. So, dali, nawawala na tayo ng space. Dito na lang siguro sa baba. Okay. So, bali 253.515 minus 250 volts all over 250 volts times 100%. So, yung magiging sagot natin dyan is equals to, okay, so ngayon, hugutin ko na lang si F. So, F minus 250 all over 250. Tapos, times 100%. So, ganun pa din yung sagot, di ba? Nagpareha na sila yung sagot nung kanina. So, 1.4 pa din. So, 1.4%. So, diba, 1.406. So, yung bali, same sila ng answer, mapa-refer ka sa primary side or secondary side. So, ayan yung mga sagot natin para sa problem number 1. So, yun, bali, pwede nyo rin itry na complex form tapos refer sa primary side. So, mas may advice ko na mas magandang complex form pag ganito compare dun sa magnitude only na mayroong mahabang square root. So ngayon, punta naman tayo sa problem number 2. So ito na yung last problem natin, no, for this topic. So ang gagamitin natin dito is yung approximately tapos yung accurately. And then try din natin yung isa. May part na magkakalapit sila ng sagot. Okay, magkakamuka. So parang hindi naman ganun ka big deal yung discrepancy. So ngayon, meron tayong transformer na merong copper loss na 1.5%. So tandaan, ang copper loss is a function of resistance. So pwede natin magsabi, percent R to. Tapos yung reactance drop natin is 3.5%. So reactance drop, edi percent X. So ngayon, tinesya at full load, calculate daw yung full load regulation at 0.8 power factor lagging. So, ito yung masakit sa ulo, di ba? Kaunti lang yung given mo, tapos paano mo susolve yan?
So, solve natin siya ng three ways. So, yung una, yung percent VR natin, yung approximately lang. So, percent R cosine theta kung laging positive plus percent X sine theta. So, gas-gas na masyado tong power factor, no? Yung 0.8. Diba? Yung power factor na 0.8, kung sawang-sawa ka na sa AC circuits, diba? Ang theta niyan is 36.869 degrees. So, kung ang power factor mo ay 0.8, ang reactive factor mo is 0.6. So, yung sine 36.869 blah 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 is 0.6. So, pwede na natin to solve ng diretso. Okay? So, 0.015 tapos times 0.8 plus 0.035 times 0.6. Okay? So, approximately lang. Tingnan natin kung ano yung magiging sagot. So, ayan, bali 0.015 times 0.8 plus, okay, 0.035 times 0.6. So, ayan, bali 0.033 pero times pa natin yan sa 100%. Okay, so 3.3%. So, ngayon, lagyan natin siya ng multiply by 100%. Okay, so times 100% is equal sa 3.3%. So ngayon, i-test natin yung accurately do. So madudugtungan itong formula mo. So percent VR is equal sa percent R cosine theta plus X percent X sine theta. Okay, so plus 1 over 200. Tapos magpapalit na sila dito. X percent X cosine theta. Tapos dahil laging minus, so percent R sine theta. Tapos ito ay naka-squared. So magpapalit-palit lang sila. So dahil pala, in-store ko na lang pala itong dalawa na to, no, para puro letra na lang yung equation natin. So, try natin para dito sa pangalawa. So, ang gagawin muna natin, i-store muna natin sila. So, si resistance 0.015, store ko sa Y. Tapos, si reactance na 3.5%, 0.035, store ko sa X. Okay? So, yung pinakasagot nito, no, i-multiply pa natin sa 100% para maging percent regulation siya. So, tingin ko okay na to. Kasi, kabisado naman natin si power factor at reactive factor. So, okay, bali 0.8 tapos yung percent R plus yung reactive factor 0.6 tapos yung percent reactance. Okay, so alpha X plus 1 over 200. So, this time, pagpapalitin natin sila ng pwesto, bali 0.8, ang kakabit naman is si X dahil laging negative. 0.6, ang kakabit naman is si resistance. Tapos, sila ay naka-squared. So, yung magiging sagot natin, okay, so kamukha, diba? Times 100%, bali 3.3 o ilang zero, dalawang zero bago mag 1.8. So, magkalapit si accurately tsaka si approximately. So, 3.3, so 1.8%. So, mukhang hindi naman ganun ka big deal yung discrepancy, no? So, for last, yung percent VR natin is equals dun sa square root, okay, na mahaba. So, para kamukha ito ng magnitude only, no? So, cosine theta plus percent R squared plus sine theta, since laging positive, so percent X squared minus 1
Tapos itong equation na to, imumultiply natin by 100%. So yung magiging sagot natin dyan is, so square root, so 0.8 plus yung resistance natin na nasa Y, tapos squared plus yung reactive factor na 0.6, positive dahil lagging, tapos si percent X squared, tapos sa labas ng square root minus 1. So ayan, multiply by 100%. So ito may kakaiba na onte, no? So 3.3174. 3.3174%. So magkakalapit yung sagot nila. Pero ayun, et yung huling equation natin siya yung parang umangat ng onte, no? Or hindi katulad ni approximately, 'di ba? Parang nabawasan naman siya, pero mas malapit siya kay accuracy compared dito. Okay. Kasi ito, umangat na siya eh. So, may nadagdag na talaga, no? So, ito yung mga sample problems natin dito sa topic natin, no? About sa practical transformer at percent voltage regulation. So, bali sa susunod na topic natin, ang i-discuss naman natin is yung mga test na pine-perform sa transformer. So, bali ang sinusol pa rin natin dun, pwede pa rin no load voltage, percent regulation, or let's say, pwede na tayong pumasok ng efficiency. So, kung gusto niyo yung matuto, no, sa AC Machines at samahan kami dito, bali ayun, subscribe lang kayo sa aking channel at kung meron kayo natutunan dito, paki-share din sa iba. See you na lang sa mga future episodes sa EE Lectures and the Lord of Stories podcast. Bye!